ito po ang mga tamang proseso ng pagpapasok. Pagluluho. Para po tayong nagluluho nito, parang makalbularyo. Magandang umaga mga kadede, welcome na naman po ko sa aking panibagong vlog. At ngayon pong umaga, katatapos lamang natin magpaltak daw sa taas. At ngayon, habang tayo nagpapahinga, ang gagawin natin, bubutasan muna natin yung plastic na to para malagyan nga natin ang organic. At yan, siyempre paparikit muna tayo ng apoy. Baka na si Tess Rachel. Sino kong dumaan dyan kanina? Baka naman ko ng ude. Baka nasa ude. Chat mo ude. Sa kayong motor, tignan mo, ude. Yan. Ito pula ko. Ito mo yung quality, ude. Ha? So kayo mga dede, at ngayon nagdedikit na nga tayo. Tara. Basa. Ang magkanoon. Tarantado ba? Lagi ka lang ka. Aba, ay malaking uling ito. Ngayon tumat para matutupitin ka. Loko. Hindi ka ba ito? Hindi matutunaw. Ay baga pa yun. Daw ko iturungan dyan pagkatapos ito. Magkakasabay naman tayo, di. Tal, maganda. Ito po ang mga tamang proseso ng pagpapasok. Pagluluho. Para po tayong nagluluho nito, parang makalbularyo. Dala isang lata nito, marami nang bubutasan. Kaya itong ang dalawang diretso na yan, ng isang lungo na yan.
tinulak uli yung kahoy. Ay pagsusundo. Sa so, ayon ng kadede at ngayon pupunta na tayo sa ating plastic at ito na ang sisimula ng pagbubutas dahil nakadikit na nga tayo. Tara, samahan niyo po mga kadede at bubutas ng ating plastic. At nakikita niyo naglalaab na yung ating dala. Oh. Pero kunang pa po itong ating latag na to. Kaya siguro pa bukas saka natin paplatan ulit yung natitirang nilinisan natin ito. Tara. At siyempre dito tayo magsisimula sa baba. Kita nyo, may mga paltak na gandun duluhan. Oh. Pero kaya natin kung mainit na. Chunk! Malamig pa. Tempo natin siyang uminit. Kita nyo mga kadili, oh. Mga ipong pa silang tubig, oh. Ito po nasa mga 110 days hapon natin siya ma-harvest. So ayan mga kadede, siguro mainit na yung ating apoy kaya papunta na natin para magsimulan tayo magbutas. Wala, hindi pa po nainit yung ating pambutas. Kaya hintayin lang po natin siyang minute.
Pero mas madali lang po na magbutas mga kadede. Ito, pagkatapos po nating butasan, siyempre, bukas lalagyan na rin natin siya ng organic. At yung pagbubutas po naman ito, kinakailangan estimate na natin yung layo. Parang, paano po? Parang kung sa kung i-kurkulan na natin yung layo niya. At sa pag ganun po ng kamay natin, siyempre, yun na po yung ating pinakasakwata ng space. At hintay-hintay lang po tayo na tuloy ang minute yung ating pambutas. Siyempre, gagawa rin tayo nito. Pangkudkod natin sa puwit. Sa puwit nito para yung nakapit ay matanggal. So ayan mga kadede, at ngayon nakagawa na nga tayo nito ng pantanggal sa kapit na plastic dito sa huli. Siyempre kinakailangan natin tanggalan yan. Try ulit natin. Hindi pa tumainit ah. Yan tulad yan, may nakapit dito, kinakailangan pong tanggalin natin. Start na po tayo. Hindi pa tumainit ah. Sagarin po natin ang init niya. Matanggal. Okay, start up po tayo. Yes. So ayan mga kadede, mapapansin nyo na victory yung ating butas. Ganun po talaga. Tulad nyan dalawang yan, dito tayo sa gitna bubutas.
para po victory. Hindi po magkakapit-chapit yung kanila sanga. Dahil pag iyon po mga kadidi tapat-tapat, durado na magpapatong-patong yung sanga nila. Pero pag ganito po, victory. Yan, hiwa-hiwalay po yung kanilang sanga. Shout out po sa mga farmers dyan. At sana po, marami kayong matutunan sa aking ginagawang pagtatanim. At maraming salamat po. At sana po, huwag kayong bibitaw hanggang sa maharvest na po ito yung ating tinatanim. Huwag po kayong bibitaw ng pagsuporta. Okay. So ayun mga kadede, at natapos na natin butasan yung isang plastic. Kaya siyempre, so next naman tayo. Dito naman tayo sa sunod. So ayun mga kadede, at ngayon natapos na natin butasan yung tatlong plat. At ito pa, siyempre, patuloy pa rin tayo ng pagbabutas. Ganun lang kasimple. O di po ba, laking bagay ng lata at saka ng uling. Bilog na bilog yung ating binutasan. Kailangan po natin itong butasan na at lagyan ng organic, gunagunat na ulam pa. Dahil pag yung hindi po natin ito na lagyan ng organic at tumila, nako, magdedelig pa po tayo. Kaya habang nga ulan, samantalahin po natin yung ulan. Pangaray din po sa kamay. Yan. Nakikita po ninyo mga kadidi na alternate niya yung ating ginagawa. Kinakailangan habang igay yung plastic, butasan na po natin. Dahil pag ito pinaulan, hindi na po natin bubutasan. Kaya samantalahin muna natin yung tila ngayon.
ang liit ng plate nito ah. Ang piyot. So ayan mga kadidi at yan, napanood po ninyo kung paano tayo magbutas. At i-update ko na lang po kayo mamaya mga kadidi pag yung natapos na natin siyang butasan. Alright mga kadidi, at syempre sakto yung ating katapos. At yan, matapos nga natin, tumira na nga yung ulan. At nakikita nyo naman na basang-basa na yung plastic. Yan, tulad nyan. Yan po mga kadidi, pag galit yung basa na, hindi na po yung pwedeng butasan at hindi na po kainin ng apoy. Kaya buti na lang po at bago umulan natapos natin, saktong naulan natatapos, pero plano po natin tulungan natin dito sa taas, kaso naulan nya, pero tatry din po natin kung kakayanin po nating mabutasan pa at may paapoy pa po tayo dito. Siyempre hindi po natin sila matulungan kanina dahil nagbubutas din nga po tayo sa ating sariling taniman. Kaya po ngayon tapos na tayo, saka natin sila tutulungan. No, may paapoy pa po tayo. Siyempre tingnan natin yung dalawa. Lalaab na ho. Wow, kaunti na rin yung sa dalawa. Ayos ah. Iwan ako ang pangkalutyot. Iwan ako ang pangkalutyot. Lamon yun. Basa. Alright mga kadede, at ngayon pasamantala namin ititigil yung aming pagbubutas dahil nabasa nga yung plastic. Yan, kikita nyo nabasang-basa siya, kaya yan, hindi na natin mabutuasan. At siyempre yung dalawa natin kasama, umuwi na. Philip! Yung susi, iyon, kabitin. At yan, uwi po muna tayo dahil naulan niya. Siyempre may sipon tayo at ubo, kinakailangan. Huwag tayo magpaulang kaso nabasa na rin yung likod natin. Pero okay lang po yun. At siyempre hindi naman tumbasa. Kaya ngayon hindi na natin hihintay na mabasa pa tayo ng basang-basa. Baka tayo magkasakit na. At parang may trangkaso na nga po tayo. Masakit na po yung ating ulo. Kaya uuwi na po tayo. At siyempre magpapahinga na lang muna. At pagtila mamaya, ipapatuloy po natin yung pagpapaltak doon sa taas. Papaltakan, hindi pa po tapos dahil meron pa pong 4 na 5 plat na natira, kaya mamaya po natin pagpapatuloy yung pagpapaltak. Alright mga kadidi, at ngayon makatapos na tayo magpasok kanina, kaya ngayon maglalagay naman tayo ng organic. Alright sa wakas mga kadidi, at ngayon naglalagay na nga tayo ng organic dahil natapos na nga natin siya kaninang butasan, kaya ngayon naglalagay na po tayo ng organic. Ang ginagawa po natin,
Niyahagis na lang po muna natin, saka po natin siya imimix sa lupa. At yan, magkakarga na po ulit tayo. At yung isa po kanina, nagkarga ko na at nailagay ko na rin po. Ito po na ipakita sa inyo kanina dahil nalubat po yung ating GoPro. Pagkakarga na lang, gawang biro. Diba? Dumahila. Parang bigat na siya. So ayan, at nakarga na nga po natin mga kadede yung isa. At yung isa naman po, nailagay na natin. Tara, pababa na po tayo para atin pong ilagay na yan at baka abutin pa po tayo ng ulan. So ayan mga kadede, at ngayon nandito na po tayo sa site ng ating paglalagyan. At siyempre, ipasan tayo yung bigat ating pasaan. Kailangan natin magpadali. Nangangalay na po tayo. Aray ko. Bigat mo. At yan yung mga kadede. Ito po yung nalagyan na natin kanina. Yan po. Basta lang po natin siya inihagis. At saka na lamang po natin siya imimix. Pag yung hindi po umulan, imimix po natin yan. Pero pag umulan, pwede na pong nating i-direct ng tanim yang ating organic na yan dito. Pwede na po natin siyang tamnan. Dahil yan pong organic mga kadede. Pag hindi po natin i-mix na mix sa lupa, mainit po yan. Nakakamatay po yan ang ating pananim. Kaya kinakailangan po, i-mix natin siya. Yan, at pagod na nga tayo, siyempre, kukuha na ulit tayo ng organic para makapagsimula na ulit tayo, makaabot pa tayo ng ulan. Oh, ada kabok. So ayan mga kadede, at nakakuha na tayo. Siyempre, mag-start na tayo ng paglalagay. At ilang plot pa po yung ating lalagyan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima pa po. Limat, kalahati.
At parang umuulan na. Parang abutan po tayo ng ulan. Umaambo na po mga kadede. So ayan mga kadede, at naipakita ko na nga po sa inyo kung paano maglagay ng organic. Alright, sa bukas mga kadede, at ngayon natapos na nga natin siyang lagay ng organic. At siyempre
Katatapos lang po natin ngayon. At ang oras po natin ngayon ay hindi ko pa po alam, at titingnan natin sa ating cellphone kung ano na po ang oras ngayon. Siyempre, ipunin natin itong mga sako. Ang oras sa buong kaplo ay ganap ng 5:34 ng hapon. Ibig sabihin sa English, the time is 5:34 AM. Alangan pong PM, mamaya pa pong PM. At yan, papahinga muna tayo, at medyo napagod niya tayo dahil maluo nga yung ating nilagyan. At syempre, dalawang sakong organic yung ating pong nailagay. At para po sinukat, kasyang-kasya, sakto-sakto po yung ating kapaglagay. Dahil ang paglalagay po nito mga kadede, para pong tinatakal na po natin siya sa kamay. Estimate na po natin yan, kaya alam na po natin kung gano'ng karami yung papasok sa isang plastic, dalawa sa akong organic. Alright mga kadede, at ngayon dito ko na natin natapos yung aking simpleng vlog ngayong araw. Maraming salamat. Nakabot siyang gusto doon ng aking video, at gusto kong pasalamatan na suporta sa aking YouTube channel. Sa lahat ng mga viewers natin dyan, subscriber, ganun din po sa ating OFW. At lalong higit siya, hindi po nag-escape ng mga ads sa silent viewers po natin, at sa sponsor po ng Team Kapanalig sa masulok na mundo ko naroon. Sa palagi po kayo mag-ingat. God bless you po. Bye-bye.